Cylinder number 4. One, two, three. Number 4. Yan, pumapalag. Dini-disable ko yung fuel injector. For diagnosing ng yan, fuel injector. Yan, pumapalag, di ba? Ibig sabihin, good siya, dini-disable natin. Cylinder number 3. Disable natin. Yan. Yan cylinder para gumagana siya. Muna naman tayo sa cylinder number 4. Pumapalag, di ba? Ramdam nyo, gumagalaw-galaw. Yan. Number 4 tayo ulit. Yan. Dinidisable natin, para sa pagdadiagnose yan ng injector. Ayan, i-disable natin ulit, Ayan, ibig sabihin good yung injector natin kasi pumapalag siya. Enable natin, tingnan nyo, mawawala yung palag-palag niya ulit. Yan, wala. Okay, back tayo. Ang may problema ito, kung mapapansin nyo, cylinder number 3 nagmi-misfire, malakas. Cylinder number 4 malakas din, 152 counts na. So dyan muna tayo magpupukus. Okay, babak muna tayo, pause muna natin.